Hello Ma'am Sir, so today meron po tayong bagong tutorial at ang tutorial na gagawin natin ay yung tinatawag na CVC flowers. Ayan, so gagawin po natin siya sa PowerPoint presentation. Mga text na or mga words na CVC or CVC words. So ang gagawin lang natin ay i-click yung insert, tapos i-click natin yung online pictures kung gusto nating mag-insert ng pictures na galing sa ating desktop or nagaling po sa ating documents, or pwede din naman tayong mag copy paste galing po sa Google. Pero ito, meron na kasi ako naka-prepare, so i-copy ko na lang tapos i-paste. Now ay i-adjust ko na po yung size ng ating flower. Ayan, adjust lang natin siya para mas maging malaki. So ganyan lang po ang gagawin nyo para i-adjust po siya. Okay, now naman ay mag-insert na tayo ng text box. Click ulit natin insert, tapos click yung text box, tapos insert. Ayan, so now magta-type na tayo. Ayan. So ang tinype ko po ay at. Ngayon naman, i-adjust natin yung size ng ating text na nilagay. So at family po, yung gagawin natin now na CVC words. Ayan. Tapos, i-highlight natin, center, click center po, ayan. Tapos, palitan po natin yung font style, gawin nating Century Gothic. Ayan. Tapos, gawin din po nating bold, click po natin yung B. Ayan. Tapos, now naman, ang gagawin natin ay i-copy paste lang po natin yan. Ayan. Control C, tapos Control V, Control V, Control V, para po mag-copy paste. Ulit, pag mag-copy paste po kayo, Control C, tapos Control V. Ayan, tapos ilalagay ko na po sa mga petals yung mga text box po na kinopy paste ko. Ayan, so kulang pa ng dalawa. So, Control V ulit. Ayan, tapos Control V. Ayan. Ganyan lang po siya kadali. Tapos ipipresto ko lang po. Now naman ay mag-isip na ako ng mga words na nag-end sa at. Ayan, bat, cat, hat, mat, rat, vat. Ayan. So, ganyan lang po siya kadali. Tapos, kung gagawa naman kayo ng ibang family na unfamily, ag family, ay pwede nyo na pong i-copy paste ng i-copy paste. Tapos, i-save nyo na po, pili po kayo ng folder kung saan nyo po i-save ang inyong ginawang PowerPoint presentation. Pwede nyo gawing JPEG format kung gusto nyo rin po. So, ayan na po siya. So, thank you po for watching. Don't forget to subscribe. Bye!